Good morning guys! Welcome to my channel. This is Tapa. Our video for today, yung mga gamit na pang vlog ko. Ito yung tripod. Ayan siya. Dito nakalagay yung cellphone. Ito yung sa control niya. Kung i-on mo siya, on and off. Then, ito yung aking tripod na ginagamit pag nag-video ako. Ito yung aking lumang tripod. Ayan siya. Ayan yung luma kong tripod. Pag nagta-travel din kami, nasasakay ako ng motor, pag nagwa-vlog, ito rin ang ginagamit ko. Ayan. Mahaba yan siya eh. Ganyan. Selfie stick din siya. Ayan. Dahil cellphone lang naman ang nilalagay ko dito. So, mahabang mahaba ito guys. Mahabang mahaba. Ayan. Okay? Ayan siya. Kaso, nasira to siya. Itong nakakonect dito, yung pang adjust na ganon. Natanggal yung bilog dito. So, binilan ako ni Love ng bagong tripod at saka yung vlogging kit. Actually, hindi ko pa sila nagagamit, pero gagamitin ko sila in the future. Okay? So, enjoy watching my video! Guys, unboxing tayo. Binili ni Love. Regalo niya sa akin. Ito yun, no? Ayan. Like Me Vlogging Kit. Tripod. Grip with universal microphone. 36 super bright LED light for smart DSLR camera YouTube. Kits with handheld capacity for both indoors and outdoors. So, buksan natin to guys. Ayan, unboxing. Yung regalo niya sa akin. May ilaw naman, pero sige lang. Ayan. Unboxing. My new gadget para sa pag-vlog. Dahil nasira na yung aking tripod. So, itong binili sa akin, Love. Tadaan! Looks maganda yata. Maliit lang siya, no? Pero sabi mo may camera. Meron siyang oops, okay. Tingnan ko muna. Okay, ito pala siya. Itsura niya. Meron siyang ito yung mic, no? Yung mic. Ito yung ano ito? Yung para sa cam. Tapos ito para sa ito yung mic niya. Ito, ano to? Connector niya. Connector. So, ito ang tsura niya. Ay, nice. Okay. Vlogging kit. Oh, charot. Vlogging kit. Ay, tsura niya. Okay. Vlogging. Live video. Pwede rin. Video chat. Social media. Live streaming. Okay. Okay, guys. Hindi ko mabigay ang price. Ayan yung sabihin ko. Magkano? Price. Okay. Hello, ka cute. May bongga. May microphone. Hello. May microphone. In fairness, medyo upgraded siya dun sa unang tripod ko na ginagamit. Sige, so go. Assemble. Okay guys, ito na itsura niya. Pag na-assemble na, ito yung ilaw niya, no? May light siya, may microphone, at dito nakalagay yung cellphone. Yan. Okay. Sige daw. Sige pa. Okay, parang ganito na talaga yung itsura niya. Ayan. Tapos, connect. Sige daw. Tapos, lagay mo sa video. Tsaka sa vlog. Yan. Hello, mic test, hello. Hello. Ayan, may pang vlogging kit na si Love. 1, 2, 3, mic test. 1, 2, 3, mic test. Drug test, pregnancy test. At saka, Lahat ng test. Bone test. hindi pa, COVID test. COVID test. Rapid test. Okay, yan ang itsura niya. Ay, makita ako. Ayan. Ayan ang itsura niya. Yan, yung ilaw. Yung mic na hindi nagatunog. At yung, ito dito nakalagay yung cellphone. At ito yung
kanyang stand. Okay? Ito yung kanyang Charger charger. ng LED light. LED lights. Okay? Guys, ito naman yung pangalawang unbox natin. Dito lang ito binili. Tripod. 330. Ayan siya. Itsura niya. Yan na yung i-unbox din natin ito, guys. Kasi dahil kailangan ko ng panibagong tripod. Dahil sira yung aking tripod. So, ngayon, ang ginagamit ko is kamay ko. Kaya paminsan, mga nanginginig yung kamay ko dahil yan naman ginagamit ko. Ayan siya, tripod. So, tingnan natin. Buksan mo na, love. Go. Tingnan natin ang itsura ng tripod na to. Ayan siya. Oh! Ano yun siya? Ito yung lalagyan ng cellphone. Okay. Ang kanyang next, ito. Yan. Okay. Ayan na siya. Ang ganda ng damit ni Labla. Butas-butas. At, ito, meron siyang, ano tawag ito, Love? Adjustable niya. Ayan. Na-assemble na namin ito eh. Kaso lang, itatry namin ito sa ganito. Yan. Yan. So, ayan. Maakyat na siya. Ayan. Sobrang taas naman. Okay. Ilayo mo daw. Labi na makita. Okay, yan. Yan ang itsura niya, guys. Ayan. Okay, yung actual niya, mataas pa yan siya. Magtaas pa yan siya na sobrang taas dahil dyan. Yan, dahil meron siyang extension na legs. Legs extension. Ayan, ayan na siya. Oh, kataas, uy. Maganda ito sa medyo fun. Pwede rin siyang pababain. Gusto mong mababa. So, kung magsa-set up ako ng mga challenge or mga iba pang videos, ito ang gagamitin ko. Tripod. So, ito, susubukan na namin ito. Dito. Kunin namin to. Ito ba? Ito, kukunin namin to. Ita-transfer namin dito. Kung medyo mataas na ito eh. Mahaba pala. Mataas eh. Ayan. Kukunin namin yan. Pasensya na sa kalat ha. So, normal yung kalat namin dito. Ayan. Ayan, kinuha na yung cellphone. Tapos, kukunin. Yes. Baka pwede nga siya. Pwede siyang i-transfer. Dito sa kabila. Akala ko labang ring light. Hindi pala siya ring light, no? So, ita-transfer namin siya dito. Ayan siya. Magkasya kaya siya? Abangan. Yan yung mga kailangan ko ngayon. Dahil 1 year na ako sa Love Vlog. So, I have only 50 subscribers. Tuwang-tuwa sa 50 subscribers. Di ba lang mag-abot ng 100? Subscribe na po kayo. Ayan. Parang kasya nga. Ayun. Ayan. Oh, nice. Pwede. Pwede siya. Instead of, ito yung gagamitin namin. Ito na lang, no? Mas kwan siya. Mas kakapit ka dito. Kakapit siya. Ayan. Kakapit talaga siya. O, diba? Kesa dito, kakapit rin naman, pero hindi masyado. Mas maganda itong dito sa taas. O, tapos yung ilaw. Yung LED. Akala ko kasi yung light is, ano ba yun? Akala ko yung ilaw is yung ring light. Pero, Diyos ko dahi. Kita mga kuan ko dito. Mga sikreto ko. Oh, ayan. Ayan. Parang kuan na talaga ito. Totohanan na. Totohanan na vlog.
Pwede rin siya palang umikot. Pwede maikot siya, love, pabalik. Pwedeng nakatayo, pwede rin siyang nakaganyan. Ulit daw, love, ulit, love. Hindi ko nakita ulit. Okay, demonstrate. Pwede siyang ganyan. Yeah. Tapos pwede mo rin siya iikot. Ayan. Oh, diba? Nice. Ito pang setup talaga to. Yung setup talaga ito. Kung magbablog ka. Ito, nakaupo lang ako. Pwede na to. Kunwari, may tutorial or meron ko ipapakita. Itong gagamitin ko. Then, ayan, may mic. So, tuwang-tuwa ako dito sa bago kong gadget. Yan. Kaso lang, hindi talaga pwede. Pag nagbablog kayo, huwag kayo nakaganito ha. Dapat laging hindi pwede nakaganyan. Dapat, anong tawag dyan, love? Nakaganon? Kasi kung pahaba, hindi siya maganda ang pagdating do sa screen, may mga blanco-blanco sa gilid. So, dapat, pag nagba-vlog ka, dapat nakaganyan. Iikot mo nga, love. Dapat ang tamang pagba-vlog para medyo wide ang screen dun sa videos nyo. Hindi ganito. Kundi pa ganyan. Yan ang tama. Kung ang cellphone naman ang ginagamit nyo ha. Pero kung meron kayong mga gandang camera, so kahit anong pan. Pero pag sa cellphone kasi dapat nakaganyan talaga. Okay? Thank you, love. Ayan. Yan yung video natin for today. Don't forget to like. Hindi ako makita. Kasi may ilaw. Sana yun? Ay, okay. Okay, guys. Hindi talaga ako makita. Okay, guys. Yan na yung ating unboxing na binili sa Lazada. Yung aking vlog kit at saka itong tripod. So, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell para sa pararating ko pang video. See you in my next video. Bye!